Mga idol at kabayan, super good news! South Korea handang mag-deliver ng mga panibagong torpedo para sa Pilipinas. Ang panibagong batch ng mga torpedo na ito ay para sa isang barkong pandigma ng Pilipinas na nagbabantay sa mga karagatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea at sa hilagang parte ng bansa. Anong barko ng Philippine Navy ang gustong armasan ng Pilipinas ng mga LIG-1 K745 Blue Shark torpedo na mula sa South Korea? Alamin, isang Chinese media nagpalabas ng pahayag na tinanggal daw ng mga mangisda ng China ang Boya ng Pilipinas habang nakabantay ang China Coast Guard sa West Philippine Sea. Philippine Coast Guard agad na rumespak at nagsalita na ang 10 boya ng Pilipinas ay naroroon pa rin sa kanilang lokasyon. China nagtatapang-tapangan sa social media. Isang Indonesian billionaire nag-donate ng pera na umaabot sa 41 million peso kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. para tulungan ng mga Pilipino pagdating sa mga pabahay. Ito ang mga balitang ating pag-uusapan dito lang sa Good News Philippines. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito, promise! Matapos umorder ng Pilipinas ng mga LIG-1 K745 Blue Shark torpedo sa South Korea para sa dalawang pinakabagong missile frigate ng Pilipinas, ang BRP Jose Rizal FF150 at BRP Antonio Luna FF151, at para sa mga AW159 Wildcat helicopter para sa anti-submarine capability ng Philippine Navy. Umorder pa pala ang Pilipinas ng mga panibagong LIG-1 K745 Blue Shark torpedo sa South Korea. At ito naman ay para sa isang barkong pandigma ng Pilipinas, ang BRP Conrado Yap PS-39. Ayon sa isang defense website, ang deal na ito ay inanunsyo noong taong 2021 pa at ang nasabing proyekto ay nagkakahalaga ng 722.3 million peso. Noong Disyembre taong 2022, ang mga dokumento para sa pangalawang batch ng pagbebenta ay inayos na at hanggang sa ngayon ay inaantay na lamang ang mga kinakailang hakbang mula sa panig ng Pilipinas. Ganito kabilis at kahanda ang South Korea na palakasin ang depensa ng Pilipinas. Sa kasalukuyan, ang South Korea at Pilipinas ang gumagamit lang ng LIG-1 K745 Blue Shark torpedo na kayang tamaan ang target sa layo na 19 km at may bilis na mahigit pa sa 45 knots. Ito ay pwedeng ilunsad mula sa barko, eroplano at maging sa mga helicopter. Sa ibang balita naman, matapos ipagkalat ng isang Chinese media ang Soho.com na tinanggal daw ng mga mangisda ng China kasama ang China Coast Guard ang mga boyang nilagay ng Philippine Coast Guard sa mga katubigang nasasakupan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Agad namang nagbigay ng reaksyon ang Philippine Coast Guard na ang mga boyang nilagay ng Pilipinas ay naroroon pa rin sa lugar. Ang 10 boya na ipinakalat ng Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea upang maging gabay at magsilbing palatandaan na ang lugar ay sakop ng teritoryo ng Pilipinas ay nananatili sa kanilang mga itinalagang lokasyon. Ito ang sinabi ng Philippine Coast Guard spokesperson for West Philippine Sea, Commodore J. Taralya, sa mga reporter. Gusto lang sakyan ng mga Chinese media na ganun sila katapang para tanggalin ang mga boya ng Pilipinas, pero ang totoo, takot din sila dahil alam nila na nanonood ang buong mundo. Sa ibang balita naman, nag-donate ang isang Indonesian billionaire at negosyanteng si Dato Sri Tahir ng 1 million Singaporean dollar o umaabot sa 41.6 million peso kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ayon sa Malacanang. Nangako rin si Dato Tahir na tutulong sa Administrasyong Marcos sa pagpapabuti ng buhay ng mga mamamayang Pilipino sa pamamagitan ng social work at low-cost housing. Sinabi ng Indonesian businessman kay President Marcos na nais niyang itong makita at makongratulate matapos ang kanyang pagkapanalo sa halalan noong nakaraang taon. Ipinaliwanag ni President Marcos kay Tahir ang kasalukuyang mga government social welfare program para sa mga bata, matatanda, gayon din ang mga patuloy na hakbangin para sa pabahay. Maraming salamat ang tagahatid ng balita, Good News Philippines. Mabuhay ang mga Pilipino! Mabuhay ang Pilipinas! Laban Pinas!